Alright, exact ordinary differential equations. So for functions of one variable, tulad nitong f na to, f na function ng x, ang df equal siya sa derivative ng f with respect to x multiplied to dx. So functions naman of two variables, tulad nitong f na to, yung f na function ng x and y, ang df equal siya sa partial derivative ng f with respect to x plus partial derivative, ano sinabi ko? Ang df equals sa partial derivative of f with respect to x multiplied to dx plus partial derivative ng f with respect to y multiplied to dy. Okay? Kapag ang f ay constant, then ang df equals sa 0. And since ang df equal nga dito sa derivative ng f with respect to x multiplied to dx, then itong df pwede nating i-rewrite as ganito. Sa functions naman of two variables, kapag constant ng f, ang df equals sa 0. And since ang df nga ay equal dito sa partial derivative of f with respect to x multiplied to dx plus partial derivative of f with respect to y multiplied to dy, then ito, pwedeng i-rewrite as ganito. Okay? And itong equation na to, ang tawag sa mga ganyan ay exact differential equations. Hindi ko actually alam kung bakit exact yung tawag. Pero, ayun, yun yung tawag nila eh. Exact ordinary differential equations. Ngayon, may property yan na ganito. Ang sinasabi dyan is, ang partial derivative with respect to y ng partial derivative of f with respect to x equal siya sa partial derivative with respect to x ng partial derivative of f with respect to y. Okay? So, sabihin ko ulit yan. Ang partial derivative with respect to y ng partial derivative of f with respect to x equal siya sa partial derivative with respect to x ng partial derivative of f with respect to y. So, yun yung property ng exact differential equations. So, etong yan yung mga exact differential equations. Ngayon, parang for convenience, and yun yung convention na rin, tinatawag itong partial ng f with respect to x as m, and yung partial of f with respect to y naman, tinatawag as n. So, pwede nating i-rewrite ito as ganito. And ito as ganito. Okay? So, madalas makikita natin ganito, yung nakasulat. So, kapag may equation tayo ganito, i-check natin kung true ba tong condition na to. Tapos kapag true sila pareho, then meron tayong exact differential equation. Okay? So, lahat ng first order ordinary differential equations kayang isulat sa ganitong form. Ngayon, yung mga first order ordinary differential equations na yan, kapag kayang isulat sa ganitong form where true itong condition na to, then meron tayong exact ordinary differential equation. Ano ngayon kung exact ordinary differential equation sila? Kapag exact sila, kaya nating solve sa ganitong paraan. So, pwedeng ganito or pwedeng ganito. So, kukunin lang natin yung integral nito or yung integral nito. So, bakit may plus g of y dito? And bakit may h of x dito? Kasi diba, pag nag-integrate tayo ng functions of one variable with respect to doon sa variable na yon, may plus c tayo. So, dito naman, nag-integrate tayo ng functions of two variables with respect to isa doon sa mga variable na yon. So, may plus yung function ng kabilang variable. Okay, so kapag nag-integrate tayo ng functions of one variable with respect dun sa variable na yun, meron tayong sagot. Sabihin natin g. Hindi, huwag g. Sabihin natin e. Plus c. So may plus arbitrary constant. Kapag nag-integrate naman tayo ng functions of two variables, sabihin natin f of x and y, with respect dun sa isa sa mga variables na yon,
dx. Then, yung makukuha nating sagot ay function ng x and y plus isang function ng y. So, since hinohold natin yung y as constant dito, so yung function na to of y, parang siya yung katumbas ng constant dito. Ganun din kapag i-integrate natin with respect to y. So may makukuha tayong function with function ng x and y, tapos may plus function ng x. So ito yung parang katumbas ng plus c dito. Since sinuhold natin yung x as constant dito sa pag-integrate with respect to y. Okay? Ayan. So, kaya may plus g of y or plus h of x dyan sa equations natin. So, pag nasa-solve tayo ng exact ordinary differential equations, susundan lang natin itong pattern na to. Pwedeng ito, pwedeng ito. Piliin na lang natin kung ano yung mukhang mas madaling i-integrate. Kung ito or ito. So, yan. So, yung gagawin is, i-check natin kung exact ba yung differential equation. And kung exact siya, pwede tayo mag-proceed dito sa method na to. Okay? Examples. Okay. So, example. Ayan, nakasulat sa upper right corner yung pattern na susundan natin para sa exact differential equations. So, given tayo ng ganitong differential equation, kaya siyang isulat sa ganitong form. So, magta-transpose lang tayo para makuha is ganito. So, kaya natin ipakita na kaya siyang isulat sa ganitong form. Pero hindi yan yung important eh. Yung important is masulat siya sa ganitong form. And sa example na to, given na siya sa ganyang form. So, binigay ng nakaganyan. Okay? So, nakuha na natin yung ganitong form. Binigay na siyang nakaganon. So, kunin natin yung partial derivative ng m with respect to y and yung partial derivative ng n with respect to x. So, check natin ito. Kasi diba, nakuha na natin yung form na to. So, i-check na lang natin kung totoo ba to. Kung magtutrue ba to. So, kunin natin yung partial derivative ng m with respect to y. So, partial derivative nito is ito. Ang derivative ng cosine is negative sign. Tapos ito naman, kunin natin yung partial derivative nito with respect to x. So, ang derivative nito with respect to x, hinuhold natin yung y as constant. So, puro constant yan. So, 0. Ito naman, hinuhold pa rin natin yung y as constant. So, puro constant yan. So, 0. Tapos ito naman, ang derivative nito, negative sign. Since ang derivative ng cosine ay negative sign. So, meron tayong negative sign. Okay? Tapos nakita natin na nag-equal yung partial ng m with respect to y and yung partial ng n with respect to x. So, equal sila. So, masasabi natin na exact yung binigay sa ating differential equation. And since nakuha natin ito. So, nakita natin na exact siya. So, pwede tayo mag-proceed dito. Pwedeng gawin natin to or pwedeng gawin natin to. Since nagpa-practice naman lang tayo dito, gawin natin pareho. Pero kahit isa lang yung gawin natin eh. Okay, so unahin natin ito. So, ito yun. Kunin natin yung integral ng m dx. So, yung m dx, ito yun. So, ito. Sinulat ko lang ulit dito. So, kunin natin yung integral niyan. Ang integral ng cosine ay sine. Okay, integral ng cosine dx is sine dx. Sine. And tapos, may plus g of y. Since yun nga yung katumbas ng plus c. So, ito na yung general solution. Pero, gusto pa nating malaman kung ano yung g of y na to. Para malaman yung g of y na yan, kunin natin yung partial derivative na itong buong to with respect to y. So, kunin natin yung partial derivative na to with respect to y. So, i-hold natin yung x as constant. Okay. Ang derivative nito with respect to y, ang derivative ng sine is cosine.
Tapos ito, isulat natin yung derivative niya as g prime y. So may prime dito sa taas. So g prime y. Ngayon, kung babalikan natin yung definition sa taas, balik tayo sa taas. Yun. Ang m equal siya sa partial derivative of f with respect to x. And ang n, partial derivative ng f with respect to y. So, sa baba meron tayong partial derivative of f with respect to y. So, equal yun sa n. So, balik tayo sa baba. Ayan. Meron tayong partial derivative of f with respect to y. Equal yun sa n. So, equal sa n. And yung n natin dito is ito. So, equal siya dito. So, makikita na natin dito sa equation na to kung ano yung magiging value ng g prime of y. So, magka-cancel yung cosine x plus y, cosine x plus y. So, yung g prime of y equal dito sa 3y squared plus 2y. So, ito yung nakuha natin. So, integrate na lang natin both sides with respect to y. So, integrate natin to. So, makukuha natin, ang g of y equal siya sa integral na to. So, integrate natin. Ang integral ng 3y squared dy is y cubed. And ang integral ng 2y dy is y squared. So, yan. Yan na yung value ng g of y. So, i-plug in na lang natin to dito. So, dito. Okay, so ipapasok natin siya dyan. Makukuha natin is ito. Yan ay makukuha natin. Okay, so sin x plus y, tapos itong g of y, ito yun, base dito. Yan, so nakuha na natin yung general solution natin. And remember, dun sa definition natin kanina, na itong f ay isang constant. Since ganun tayo nagkaka-exact differential equations. So, constant itong f. Okay, ngayon pwede din natin i-solve gamit ito. So, tingnan din natin. Dapat same lang yung makuha natin sagot. So, solve natin gamit to. Yung integral ng n dy. So, ito yun. So, ito yung n dy. So, integrate lang natin. So, integral ng 3y squared dy is y cubed. Integral ng 2y dy is y squared. And integral ng cosine x plus y dy is sin x plus y. Tapos ayan, may plus h of x sa labas. Okay, so ito na yung general solution natin. Pero gusto pa nating malaman kung ano yung h of x na to. Para malaman yung h of x na yan, kunin natin yung partial derivative nito with respect to x. So, kunin natin yung partial derivative nito with respect to x. I-hold natin yung mga y as constants. So, derivative nito while holding y constant, 0. Yung derivative nito while holding y constant, also 0. Tapos yung derivative nito while holding y constant is cosine x plus y. Tapos ang derivative ng h of x, isulat natin as h prime of x. Tapos, ayun ulit, base dun sa definition natin sa taas, ito ay equal sa m. So, ang partial derivative of f with respect to x ay equal sa m. Ito. Partial derivative ng f with respect to x equals sa m. So, balik tayo sa baba. So, ito, partial derivative of f with respect to x equals sa m. So, isulat natin yung m dito. Yung m natin is cosine x plus y. So, ito yan. So, dyan natin makikita kung ano yung value ng h prime of x. So, magka-cancel ito. And ito. So, ang h prime of x equal siya sa 0 since wala nang natira dito. Okay? So, integrate na lang natin both sides. Integral na to ay h of x. Integral na to ay c. So, constant na lang. So, ipa-plug in na lang natin ito dito. Para makuha natin yung general solution. So, ito
magiging ganito. So, pinalitan ko na yung h of x ng c base dito. Ngayon, di ba ang f by definition ng exact differential equations ay isang constant. Tapos may constant ka dito. So, pwedeng ipagsama ko na lang sila under one symbol. Pag-merge ko. Since ang constant plus constant ay constant. Or ang constant minus constant ay constant. So, pwede kong ipagsama sa under one symbol ng constant. So, pwedeng tanggalin ko to. Pwede akong mamili. Pwedeng tanggalin ko to. Pwedeng tanggalin ko to. Okay. Since pareho lang naman silang constant. And so, pinag-merge ko sila. So, yan na yung general solution. And makikita naman natin na yan din yung nakuha nating sagot kanina. So, consistent naman yung sagot natin. Okay? So, proceed tayo sa next example. So, yung summary is sinusundan lang natin talaga yung pattern na nakasulat sa upper right corner. So, tingnan natin kung masusundan ba to, kung exact ba siya. So, dapat masulat natin sa ganitong form and mag-true itong condition na to. Kapag nasulat natin sa ganyang form and nag-true yung condition, exact siya, so kaya natin i-solve gamit itong pattern na to. Yan, tama. Okay, so given tayo ng ganitong differential equation, kaya natin isulat sa ganitong form since isa siyang first order ODE. So magta-transpose lang naman, makukuha is ganito. So kaya natin ipakita na kaya siyang isulat sa ganitong form. Pero ayun nga, hindi yan yung important part. Hindi naman kailangan gawin. Binapakita ko lang na kayang gawin, pero hindi kailangan gawin. Yung kailangan talaga gawin is isulat sa ganitong form. In this case, binigay na siyang nakasulat sa ganyang form. So, ito yung M, ito yung N. Yan. So, parang swerte natin, binigay ng nakasulat sa ganyang form. Kapag hindi pa nakasulat sa ganyang form, maglilipat-lipat tayo ng terms para maging ganyang form. And kung kaya ngang isulat sa ganyang form, susunod is i-check natin kung exact ba siya. So, kunin natin yung partial derivative ng M with respect to Y and yung partial derivative ng N with respect to X. So, unahin natin to. So, ito. Kunin natin yung derivative nito while holding X constant. So, equal siya sa 2X. Ito naman, kunin natin yung partial derivative niyan with respect to X. So, yung derivative niya while holding Y constant. So, ang derivative niyan, 2X. So, nag-equal yung partial derivative ng M with respect to Y and yung partial derivative ng N with respect to X. So, masasabi natin na exact siya. Base dito sa definition natin. Okay? Since exact siya, pwede tayo mag-proceed sa either of these equations. Gawin natin pareho. Unahin natin yung sa taas. Ito. So, kunin natin yung integral ng mdx. mdx, ito. So, ito. Integral na ito. So, integrate natin to. Ang integral niyan is x squared y. Yan. So, nag-integrate lang tayo. So, sinundan lang talaga natin yung pattern na to. Tapos mag-i-integrate tayo. Ganun lang. So, nakuha na natin yung general solution. Pero, hindi pa natin nalaman kung ano yung g of y na to. So, para malaman kung ano yung g of y na yan, kunin natin yung partial derivative of f with respect to y. So, ang partial derivative nito with respect to y, i-hold natin yung x as constant. Makukuha is x squared. Ito naman, yung derivative nito, isulat natin as g prime of y. Tapos, ganun ulit, yung definition nito, yung nasa taas, ay equal siya sa n. So, equal siya sa n. So, equal siya sa x squared. Ito. Okay? So, dyan natin malalaman kung ano yung value ng g prime of y. Magka-cancel yung x squared dito, and ito. So, walang natira dito. So, ang g prime y ay equal sa 0. Tapos, integrate natin both sides. Integrate. Makukuha natin ang g of y ay equal sa isang constant. So, pwede ko nang substitute ito dito. Okay? So, yung makukuha ko na general solution, ganito. So, pinalitan ko itong g of y ng c. And since ang f
by definition ng exact differential equations ay isang constant. Tapos ito isang constant. Pwede kong ipag-merge under one symbol ng constant. So, ang sagot, ganito. Yan yung general solution. Okay? So, basta tandaan natin na sa exact differential equations, ito ay isang constant. Yun yung definition natin kanina. Doon nang galing yung exact differential equations. Dito. Ay, wait lang. Dito. Ayan. So, kapag constant yung f na to, saka tayo nagkakaroon ng exact differential equations. Okay? So, balik tayo sa baba. Okay. Ayun pala, tapos na pala tayo. Nakuha na natin yung general solution. Okay, so summary na lang. Given lang yung differential equation na yan, kung kayang isulat sa ganitong form, and kung equal ang partial ng m with respect to y, and ang partial ng n with respect to x, then yung equation na yun ay isang exact differential equation. Kapag exact siya, pwede natin isolve gamit to or gamit to. So, susundan na lang natin yung pattern na yan. Mag-integrate na lang tayo. Tapos, para makuha yung g of y or yung h of x, kunin natin yung partial ng f with respect to y or yung partial ng f with respect to x. Tapos, itong partial ng f with respect to y, equal siya dapat sa n by definition. And itong partial ng f with respect to x, equal dapat siya sa m by definition. So, ganun natin makukuha yung value ng g of y or yung h of x. Depende kung ano yung ginamit. Tapos, plug in na lang, tapos simplify. So, ganun makukuha yung general solution ng exact differential equations. Okay? Yan. Goods na tayo dito.